gamers, and welcome to my YouTube channel! So for today's vlog guys, tuturuan po namin kayo kung paano mag-install ng busina sa inyo po mismong motor. So yung model po ng motor po natin is Honda Click, kasi yun po yung sa customer po natin dito po sa ating pong shop. So yun po, tuturuan po namin kayo regarding on that, para pag in case na gusto po ninyong bumili or mag-change po ng inyo pong busina sa inyong motor, at least may idea kayo kung paano po ninyo siya gagawin nang kayo na lang din po, para mas makatipid din po kayo dito. Then, so dito guys, bago po kayo magpatuloy, lalong-lalo na pagka ikaw ay bago pa lang po dito sa ating pong YouTube channel, huwag po ninyong kalimutan na i-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify po kayo sa mga bagong updates po na i-upload po namin para po sa inyo. So, bago po kayo magpatuloy guys, panoorin nyo muna ito. Guys, and welcome back to my YouTube channel. So, bago tayo magpatuloy guys, dito po muna is mahaba-haba po yung videos po ng tutorial po natin dito sa ating pong pag-install ng busina po ng inyong mga motor. So, we're hoping guys na mapanood po niyo siya from the start to end para po may marami po tayong matutunan po dito. Then, in case guys na meron po kayong mga katanungan or suggestions po regarding po sa ating videos or mga request guys, so i-comment nyo lang po yan dito sa baba po ng ating pong video sa ating pong YouTube channel guys. So, simulan na natin ang laban guys. Tara na!
kasi nandito kasi sa labas. Ayun na. Idol, salamat! And hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So natapos na nga tayo guys doon po sa ating phone tutorial ng paano mag-install ng busina gamit po yung mga motor or sa model po natin na Honda Click. So dito guys makita rin po ninyo kung gaano ka-satisfied yung ating pong customer na ma-installan siya ng busina sa kanyang, busina ng sa kanyang motor din po mismo. Ganun po tayo guys, lalo na sa shop din po namin guys sa YMS po, sa yohann'z motorshop. So talagang pupuwi ka talaga guys ng may ngiti at talagang mapapasabi ka talaga na maganda talaga ang gawa, pulido ang pagkagawa, mura pa. So yun guys, sa ating pong installation tutorial, I'm hoping na marami po kayong natutunan po dito. Then i-comment down below nyo lang po kung may mga katanungan po kayo or request din po mismo. Then kung nagtatanong din po kayo guys kung nasaan po yung shop po namin, yung yohann'z motorshop, so nandito lang po sa main page po. Mag-like and mag-follow lang po kayo dyan guys. Andyan na po lahat ng complete informations po na kailangan po ninyo. Then pwede rin po kayo magtanong din po dyan guys. So hanggang dito na lang po muna tayo guys. Once again, I am Stephanie Merks, the lady rider and vlogger ng Cavite. Bye-bye!